Grade 1 student sa Santa Maria, Pangasinan, binugbog at tinusok umano ng lapis sa loob ng paaralan. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Isang grade 1 student sa Barangay San Vicente Elementary School, Santa Maria, Pangasinan ang tinala sa Estrella Hospital matapos umanong bugbugin at tusukin ng lapis sa ulo ng 3 kaklase habang oras ng klase. Ayon sa ulat, nagkaroon ng mataas na lagnat at patuloy na pagsusuka ang bata matapos ang insidente. Gayunman, hindi agad naasikaso ang pasyente dahil sa dami ng mga nasa emergency room. Kaugnay nito, nakipag-ugnay naman ang principal at guro ng mga mag-aaral sa pamilya ng estudyante upang talakay ng insidente. Ayon sa impormasyon, naantalang pag-aksyon na dahil nakalib noon ang prinsipal. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ang resulta ng CT scan at x-ray ng bata. Patuloy pang iniimbestigahan ang kaso. Kasama mo mula rito sa FM News, tugupan ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.